Uy, well done, nice. Coming from number 10 off the glass basket yan. Yo, what up mga kawaray? Shamguard nga pala. At nandito tayo ngayon sa Cainta dahil may laro kami sa Angkas Basketball League Season 5. Makikita nyo naman, napakaganda ng court dito. Ito nga pala ang lineup namin, War Philippines Club. At dahil kulang kami ng player, kaya naman 5 lang kaming makakalaro ngayon. Kailangan mo kasi ma-hit ang Rides Challenge para ma-qualify ka sa laro. Buti na nga lang din at kulang din ng player yung makakalaban namin ngayon. At ang makakalaban naming team ngayon ay ang Urban Riders Club. Kaya naman hingal kabayo at walang palitan to. At dahil number 1 kami sa standings sa bracket namin, ay makakalaban namin ang number 3 na Urban Riders Club at twice to beat advantage kami rito mga kawaray. Kaya naman mga kawaray, tara panoorin natin. Pwede daw pang 1 to 21 na lang, sabi ni Bossing. Jogging lang mga Bossing, pwede na yan. First quarter. Ito nakuha na puti first row sa play. Number 19, 2 points. Unang arangkada nga ay nakuha kaagad namin ang puntos. Gaya nga ng sinabi ko kanina, parehas kaming kulang ng mga player at wala yung mga key player nila. Kaya naman nakontrol kaagad namin ang laro. Look way up, 2 points. Yan. And the process over. Nakagawa niya. Nabawi to number 19. Pull-up jumper. 2 points yan. Para kay number 19. Aliw ang ganda pasa naman. Basket para kay number 16. Number 29. Pasa kay number 14. Number 14. Fade away. Sablay. Number 29. 2 points yan. And also malapit lang. 2 points. Yan para dito. Number 29, lay up 2 points. Number 14, basic na basic. Number 14. 2 points by Rangel Thomas. Two points yan para dito kay Rangel Thomas. It's on the shot clock, number 0 para sa inbound na agawan. Ito dire-diretso. Lobay up, easy basket. Number 20, pass to number 29. Back to number 20, pull-up jumper. 2 points yan para kay number 20. Okay, oras. Inside, uy. Natapos nga ang first quarter, nalamang kami ng 8, 18-10 ang score. And of our first quarter, we shall score 18 to 10. Ito, number 10, Marks. No good. Rebound number 14. Binigay kay number 10. 2 points yan. Malaki. Uy! Number 14. Kumalapit sa direksyon ng pwersa na. Pumeke. Yun. Ipon lang pala ng lakas. Dito nga naka 6-0 run sila. Kaya nakadikit sila sa score. 16 drops up. Ilalim reverse. No good. Rebound. 2 points yan. Para Sablay. Rebound. Basket yan. Number 20. Naghanap ang papasabi ni Guy.
Umatake, 2 points yan para kay number 20. Play number 29, Derecho. Sablay. Rebound by number 10. Nagmamadali. Number 10, bigay sa gilid. 29 at rebound. Second throw, basket. Number 16, nakagaw ni number 10. Number 10, pass break play to number 14. Number 14, off the glass, 2 points. Ito nagmamadali, mga kapatid, number 10. Number 10, lumika, 2 points na. Pass to number 16, nakabuelo. Sa iset, pabitawa ng bola. Kumaldaga, 2 points for number 20. Number 14, Torres. Huminto. Basic na basic lang. Number 29. 29, aatake, another basket. Uy, what a nice move coming from number 10. Uy, what a nice move coming from number 10 off the glass basket yan. Pass to number 14. Drop sa ilalim, 2 points. Number 10, nabawa na bola. Ito, nakapek. Nakuha pa rin number 10. Binigay number 14, play up 2 points. Number 16 fires, no good. Rebound number 10, matong play para kay number 14. Lay up, 2 points. And about our first half official scores, 39 to 22. Lamang ang War Philippines Club. Fire supply, rebound number 10, basket. Number 16, number 29. Two points for number 20. Dubs gilid. No good. Number 27. Pass to number 29. Number 14. 2 points for 20. Roberto Boyce. We also play Torres sa atake. Fakes, gets the basket with a foul. Torres diretso. Nalingat ang mga kalaban at tuwan. Ako na mga kapatid, libre-libre. Si number 10, lumay up 2 points. Another steal from number 10 behind the back. Lay up another 2 points. Torres aatake, bumangga. Sablay rin mo rin Torres off the glass. Binale, Sablay. Two points on by number 14. To 41 at Lamang of the last supply. Iba pa rin number 27, 2 points yan. Bakit? Number 19, pass to number 1, 2 points yan para dito kay Hands up. Supply rebound by Torres. Pass to number 10, pass to number 29, libre-libre.
2 points yan para the number 9 back to number 10, Fix to number 29. 2 points yan para number 29. 5 seconds on the shot clock. Fix. Supply. Wani. Torres. Ali play. What a nice play. Rebound by number 10. Ali play by Torres. 2 points yan. Number 16, Iloy Lazan. Nako naman yan, sinausaw pa. Oras lang, oras. Lain lamang nyo. Number 10, crosses over. 2 points yan. Playtime. Showtime. 2 points yan para kay Torres. At ayun na nga mga kawaray, bali panalo kami rito and 68-53 ang score. Kaya naman papasok na sa qualifiers yung team namin. Abangan nyo yung mga darating na laban namin. Maraming salamat sa panunod. For another round of basket action.